Hi guys! Welcome back to my channel. Magluluto ako ng tinolang manok guys with bunga ng malunggay. Try nyo pong gawin guys. Masarap ito. Ito ang ating mga sangkap. Yan, 1 kilong manok. Sayote, bawang, sibuyas, at luya, at siling ang sigang. Ito ang ating malunggay. Tara guys, punta na tayo sa ating kawali, pinainit. Yan guys, mainit na ating kawali. Lagyan na natin ng mantika. Nagluluto ako ng tinola guys. Ninigisa ko yung manok. Sibuyas, bawang at luya kasi para hindi malansa. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Sunod ko na rin ang luya. At bawang. Hintayin na natin na magpulutan po ang ating mga ingredients. Bago natin ilagay ang ating manok. A few moments later. $2,000 years later. Guys, kulong-kulong siya.
Lagyan natin siya ng Nor cubes. Nor cubes. Kanina pa siya kumukulo. Lagay na natin ang ating sayote. Yan. At ang ating bunga ng malunggay. Napaka-healthy guys ng ating tinulang manok. Kasi marami tayong gulay na ilalagay. Sarap ng sabaw nito. Lalo na't meron siyang Nor cubes. Takpan natin ulit siya at atin ulit siyang babalikan mamaya. A few moments later. Na ang ating inilagay ng mga gulay. Ayan. Ilalagay na natin ang ating sili. Ayan. Ilalagyan ko rin siya ng paminta. At pampalasa. Siyempre, ang ating asin. Masarap nito guys, ha? Wow, yummy! Ilagay na natin ang ating pichay. Yan. Ang ating sariwang pichay. Lagyan natin ang tubig. Lagyan natin ang sabaw kasi kumunti yung sabaw niya sa kakakulo. Dagdagan na lang natin siya ng pampalasa mamaya. Ngayon, pakukuluin na naman natin siya. Bago natin ilagay ang ating malunggay. Lagyan natin siya mamaya. A few moments later. Guys, luto na siya. Lagay na natin ang ating malunggay. Napaka-healthy ng ating
Tinolang manok. Lagyan natin ang ating pampalasa. At asin. Patayin na natin ang ating kalan. Kasi mabilis na lang naman maluto yung malunggay. Kulit ng mga aso. Tikman natin guys ang ating sabaw. Sarap. Napakasarap guys. Marami siyang gulay. $2,000 years later. Guys, ito na ang ating tinulang manok. Ayan guys. May naghihintay sa likuran ko. Nagugutom na siya. Thank you for watching guys. See you in my next video. God bless you all. Don't forget to subscribe, likes and share, and please comment and click the bell button below. Thank you. God bless you all.